Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
cellphone dati ng mga Nokia. Kasi yung Nokia dati, clear cache. Ano yung clear? Clear talaga. Wala talagang ano yun. Delete, clear. Wala na. Dito kasi Sa itong atin mga hype meron na pang- telepono to, may dinilit mo na, may pupuntaan palang folder, dinilit mo pa. Dinaanan mo dito. Oo, dinilit mo na, may folder pang isa. Tapos tatanungin ko pa, are you sure? Do you want to delete? Tapos pag delete mo, are you really sure? Kaya mo nga dinidelete, ayaw mo makali. Tapos tanong pa ng tanong. Well, ano name mo? X? Kukunin mo nalagay ko sisave ko sa Viber ko, X, para kagulo buhay ko. This is my cam. Tapos, okay. Hello? Tagal mo na sa show na to. Cam mo to, cam ko to. Oo, Natandaan nakalimutan ko nga na sa tagal Main eh. cam mo, cam ko. Napaka-basic ang po. Hi guys! Welcome sa pinakabagong podcast na bago niyong kakahumalingan. Ito po si Tanya Chinita. At sa podcast natin na ito, tayo nga po ay magkakaroon ng kwentuhang sagaran at maraming malalantad. Please welcome, this is Rated Tita Max. At sa ating pilot episode, sa ating first episode, pasabog ang ating Tita Max Confession. At sa ating Tita Max Confession, meron tayong babasahing letter from our listener. So, dito niya lang shinare yung kanyang story na yon. Kasi free space tayo dito, so wala tayong judgment dito. Pwede naman man-judge. Yes. Yan. So, and of course, dahil pasabog ang ating pilot Tita Max Confession. Hindi ba? Batikang komedyante ng Pilipinas. Palakpakan po natin, Alex Calleja. Welcome to the show! Just to correct, no? Hindi Hindi dito pilot guest. This is just a test podcast para malaman kung pwedeng palitan ng Titi Max. Sorry. Hello! Ang ganda nitong so ano mo. kamusta? So, ito naman. Paano yung ganda? Sabi mo, Ang iba yung ganda. pagpasok mo kanina. Ibang sinabi Hindi, mo. ang ganda nitong studio mo. Nalito ang waist. Sabi sa waist, you're lost. Sabi sa akin. Ang hirap po makarating dito. Talaga pong Oo, deserving kayong maging guest dito pag nakarating kayo dito sa studio. Maraming salamat for... pilot pala ako. Yes. Malamang maraming tumanggi. Di available. Pang 8 ako. Parang, Hindi, ikaw ang inantay namin bago magsimula. Grabe. Ganon ka ba sa mga guests mo? Hindi Ikaw inibitahan kita. Talagang sinagad kita doon Correct. 2 episode yun. Totoo. Yan. Maraming salamat for inviting me. Naku, hindi. Tanya. Thank Naku. you. At totoo niya, di ba, naka-cancel tayo because of yung Weather. may magandang term eh. Di ba sa kontrata pag Ano Hindi, ba yun? yung pag sinabing God, yung Unforced. force majeure. Yun. Ano? Parang gano'n. Huwag tayo mag-dwell doon, no? Kasi kung di natin kaya magmatalino, mag-move tayo. Huwag natin pilitin, abutin yung utak natin para lang magtagal sa episode na 5 minutes para masabi yung force majeure. Matagal. Para mapa-impress natin. Pero Pero di ba may nangyari sa health mo? Oo, nangyari. Tumaas yung BP ko. Ikaw ba namibitan ni Tanya ng ating gabi na, may ginagawa ka. Siyempre, nag-expect ako, nakala ko, sexual yung pala, i-guess lang ako. Tapos pangalawa, bumagyo. Ikaw na talaga to. Dalawa. Tapos pangalawa, sabi naman niya, ang galing ni Tanya due to our safety, our concern for your safety, cancel na. Tapos pangatlo na to. Hindi, totoo naman yun Totoo naman, Makakadaan bumaba. ka ba dito? Hindi. Bimol, pinalanguin nyo na ako, tapos papahabuin, yun nga. hanapin nyo pa ako dito sa napakagandang maze Pero na. siguro sinabi mo noon ba to? Hindi pa to nagka-cancel? Sabi mo siguro sa akin. Hindi, nakikita ko naman talaga na gusto mo muna talagang umabot sa hanggang susumimba bago mo i-cancel. Pero kamusta yung health mo? Walang Di ba studio to, na-high 3 kumpanya na daanan ko. 3 IDs ang binigay ko dahil iba palang kumpanya yun. 3 guard. Hindi pala ino-honor sa unang guard yung ID. Palit na naman. Napakasikreto nito. Nadaanan ko yung presidential guard. Sus Mariosep, ano nangyari doon sa guard? Ano to? Tapos puro itlog pala abutan. Okay. Ano nangyari sa hypertension mo? It's a long story, no? It's a long story. Tapos ang ikli. Medyo sunod-sunod yung travel natin sa abroad. Akala natin bata pa tayo, kain dito, kain doon. Pero jet fit lag. ka. Oo, sinasabi ko sa'yo. jet lag. Tapos pagdating ko dito, hindi ako nakakatulog ng ayos. Tapos, karoon ako ng high blood pressure. Tapos Okay. nagkaroon ako ng anxiety kasi nga, Oo. gusto ko na matulog ng maaga. Kaya lang, nag-jet lag ako. Hindi ko makapagtagpi. Tapos, ang ginawa ko, nag-Japan ako. Sa Japan ako nakabawi kasi ang init ng... Nagbakasyon ka nag-show doon? pa rin. No, Hindi ako, diba? alam mo tamang alipin tayo ng pera. Correct. So, nagpunta tayo sa Japan, umiinit ang pero ang dami nilang mga iniinom doon. Pag pumasok ka doon sa mga convenience store, sobrang ang dami doon na mapapaniwala ka
ang dami kong ginawa. Uminom ako ng mga tsaa, nakakapapababa. Okay. Oo, Na lasang oo, sinulog oo. na kahoy. Pero tapos napunta ako sa mga temple na inaalog para makakuha ka ng magandang fortune. Tapos bad fortune, ng bad fortune, ng bad fortune. Tapos bayad ka ng bayad para lang maayos yung fortune mo. Tapos may Pinoy pala nakatambay na nilapitan ako na, wag mo nang gumastos dyan. May mga Budol good fortune pala. ako dito. Direkta kay Pwede Buddha. pala. Rekta kay Pwede Buddha. Yun lang. Pwede pa. Yun. Ayan na, nagsimula kami sa Pero religious. okay ka na. Pero okay. Kapariwarat. Pero okay na. Okay na. Nag-maintenance ka ba? Oo, hindi. Nag-trial muna 1 month ng, para sa blood pressure. Kasi ingatan nyo Pero din. dati pa yan. Oo, may mga kaibigan tayo talagang, alam mo, yung may message mo, pero hindi nakakatulong. Yung message mo, uy, mataas yung blood pressure ko. Uy, gogo ko, traidor yan. Tapos magkukwento na ng mga nakakatakot na story na hindi nakakatulong. Yung kaya ka tumawag ng hati gabi para kumalma ka. Bababa mo na parang gusto mo butasin yung ugat mo para lumabas sa friend. Alam mo ba yung kaibigan ko namatay dyan? Tapos yung tatay ng Hindi siya nakatulong. Tatay tinawagan ko, may namatay na kakilala. Oo, kaya yayabangan ka. Oo. Sa'yo naman ka, ano ang blood pressure mo? 150/100 umabot. Siyempre, sa akin mataas na yun. First time ko yun eh. Diyos ko, 4 na kaibigan ko, akala mo nagpapayabang kami. Ako nga, 280, 200, di ko naramdaman eh. Masyado ang kabado. Ganun nun. Tapos nagpayabang kami ng blood pressure. Flexan. Yung parang bang, Oo. gusto ko tuloy, taasan ko kaya para... Tapos nagsasunod na tawag ko, tinataasan ko na sa mga kaso. Kasi, sabi ko, 170/120. Lagi talaga talo ko. Ulul, 200 nga ako over 90. Tapos yun, ginamit pa yung mga lola. Yung lola ko, sabi naabot ng 300/200 yun. So, sabi niya, nangingiwi-iwi na rin yung lola niya. Pero naka-recover. Tapos sabi ko, bandang uli, parang lagnat lang yung tinawag ko. Oo. Sabi ko, sige, sasarilinin ko na Wala lang. pala to. Nag-buy Wala guessing pala na. to. Kasi okay lang pala. Okay lang pala to. Wala pala Pero pala. ano bang symptoms mo? Ano ba symptoms mo? Yung parang nagiging incredible ako yung ulo. Hindi, masakit sa ang lakas baka tanda nitong topic natin. Ang sakit sa batok, doon ko lang namdaman, tapos may naipagtalo ko sa isang comedian na simple lang naman yung usapan namin. Pero parang Pumitik, tapos oo, parang na-trigger. parang basta. Tapos nag-blood pressure ako. Yung blood pressure ko parang, sabi ko, tama na. Parang may ruleta. Pag roulette mo, oh my God, tumama ka. 150/100. 150/100. Pero na-confine ka ba? Hindi, syempre, may pera ka. Hindi pa emergency room Oo, ka. emergency room. Oo, ayun, pag emergency room ko, sabi So, nung- iiwasan mo na ang trigger mo. Sino ang trigger sa'yo? yung labas ng cleavage. Sa lakuyan ngayon, mataas ang blood pressure ko, ayaw ko babae ka. Wala na ba ibababaya? Wala na to, sa ganda to. Tapos ano ba sa ER? Ha? Pwede ka palang maipagtawaran para sa health mo. Oo, pwede. Nagkatabi ako, sabi. Totoo to. Hindi ko naman sasabihin ko sino sa Dariso ko lang, may naharong ako. Narinig ko. Sabi, sir, ilalagay na po namin yung pang vitals machine. Kasama pa ba yan sa package? Kasi kung hindi kasama, kutob-kutob na lang. Pinapatanggal niyo iba para makamura. Sabi ko, kawawa talagang status. Sa ng- Pilipinas, ano? Hindi ako, high blood. Pero ako, sa'yo, meron pa ako ano monitoring. sa'yo? Tuk-tuk. Digital. Yung pang drama na teleserye. Yung pag dalawa ko parang, hindi dito na ba kayo lahat? Tapos tara ako na tara. Ewan na sa Mini Hospital St. Luke's. Siyempre nakita ko medyante ako. Siguro buwaba din yung kwalidad ng serbisyo nila. Pero mo tumunog yung machine ko yung toot. Siyempre taranta ako, makakita ka ng pula. Pagpasok ng nurse, sabi, sir, pasensya na. Naglolo ko talaga yung machine na yan. Sabi ko, di ata bagay sa hospital yung naglolo ko. Hindi ata ito para magkaroon ng mechanical problem. Habang may nervous yung ka. Pero tumunog. Sabi niya, sir, minsan kasi na talaga nagkakalog-lolo ko. Ginanon na mo. Kasama ko to sa stand-up ko. O, akin to, mamaya mag-agaw na naman yung car wash yan. Mang-agaw ng joke. Oo, yan, okay. So, paano? Ituloy-tuloy na natin ito Oo. sa Sa kalima sila, parang gusto ko patawanin yung naka-jacket na gray. Hanggang di siya tumatawa, hindi tayo titigil ng opening na to. Parang, ito, producer mo ba to? Ito. Hindi, ito okay ito nangungo. Ito nasa likod, yung nag-briefing sa atin. Si Troy ka. Parang taas ng standard niya. Hindi ko pa siya napapatawa ng tuloy-tuloy. Hindi tayo titigil ng opening line, opening segment to. Hanggang di ko nakikita tumatawa siya. Tumatawa, mumula na Di yan namumula. Oo. Okay. Ay, nako. Happy ako sa pag-imbita mo sa akin, Tanya. thank you Kasi sa pagpunta, yun na. Tagal na natin minamanya kita. Gago. Nirepost namin. Nirepost Oo. namin yung nakita mo. Oo, sabi, nakita ko ng comment. Hindi ko na nakita. Ano, Nakita ko ano? lang sabi, di ba may asawa na to? Sabi ko, gusto ko sagutin. Hindi, sineryoso mo to? Oo, ganun yun sila.
Sabi sa'yo, matandang hukloban na to. Di ba parang tanga? So sabi niya, kunin mo. Nafe-feel mo pa ganyan. Pag ganun, wala. Kasi naapektuhan ko siya kahit paano, di ba? Mag-type ka ng matandang hukluban. Ibig sabihin, kahit isang panahon ng buhay mo, nasakop ko yung Oo, utak mo. correct. May Galit nagsabi pa siya nga eh. doon, ang corny mo, pilit. Sabi ko, gusto ko talaga sagutin. Kaya lang, wala lang akong time ngayon dahil ang ganda ng blood pressure, di ba? Gusto ko sagutin na, hindi nga kita kilala ko ba ako? Sabi, itong matandang hukloban. Matandang hukluban. Kasi naman ko pa pala, kagat mo ng labi nung inintay mo. Hindi, kasi nagpapapula ako ng lips, maputla na eh. O yan, magkwento na tayo. So, meron tayong Tita Max Confession. O, sige. So, may letter sender. Babasahin ko na. Okay. Saan to lalabas sa Spotify? Yes. Ayos. So, Di ba meron ka, bago ka magbasa, di ba meron ka ng podcast may grupo? Kayo? oo, done na yun. Iba pa yun? Mm-mm. Tapos na yun? Tapos na, tapos O kinakalaban mo pati sarili mo? Sabihin Tapos na boring ka talagang. Sino ba kalaban podcast? Ako! Actually, kaya tayo nag-come up with Ano? Tita Max Podcast. Oh. Para may roster sila na papakinggan. Pagkatapos nun sa'yo, sa akin naman. Tama. Diba? Oh, diba? Di ba may babae ka doon? Nakasama yung Oo, isang oo, podcast? dalawa. Yun, dalawa kayo nun? O tatlo kayo? kami. Hindi sila nag-work, no? Aminan. May statistic na lumabas, no? Ha? Ikaw lang daw Basta dapat ang matira. Yung joke lang ha, di ko kakilala. Ito So, ba? eto na nga, sabi niya, isa akong seaman. At minsan na ako nakatikim ng sarap na hindi ko Ay, matanggihan. putya. Nang mapadaan kami sa Brazil, sumisid ako sa dagat. Pero hindi ako nalunod, kundi nalulong. Buklat, sundot, dukot, repeat. Yan ang naging routine ko, kaya naman naubos ang perang naipon ko. Sex yung sinasabi niya, no? Ha? Sex yung sinasabi niya. Okay. Kasi Nakaka-addict. pwedeng seafood dyan eh, di ba? Pwede din. Na-addict ka sa seafood Correct. market. Buklat. No, di pwede sa pagbasa, kasi pwede mong basahin. Sige, basahin mo. O, dali. Na hindi tunog sex. Sige. Isa akong seaman at minsan na ako nakatikim ng sarap na di ko matanggihan. Nang mapadang kami sa Brazil sa seafood market, sinisid ako sa dagat dahil policy nila na kain mo, huli mo. Pero hindi ako nalunod. Tawa? Sabi ko sa'yo. Pero hindi ako nalunod, kundi nalulog. Buklat, sundot, dukot, repeat. Hay pa mga tahong doon. Mahal sila pero ang sarap. Yan ang naging routine ko, kaya naman naubos ang perang naipon ko. Kumain ka ba naman ng seafood sa umaga, tanghali at hapon? Parang si Alex, high blood na rin ako ngayon. Nakaka-addict. May message ba ako, mali ako sa kasi. Ayusin mo. Yan, okay. Ayusin mo yung basa. Gawin natin talagang bastos. Okay, yun na ang naging routine ko, kaya naman naubos ang pera na ipon ko. Masisisi nyo ba akong kung malayo ako sa asawa ko? Hindi ko alam paano ko sasabihin sa misis ko at anak ko dahil nakakahiya. May respetado akong trabaho pero lahat ng ipon ko nalimas nang dahil sa tawag ng laman. May kilala kang seaman? Oo. Ganyan, same story. Alam mo, ang sarap lang mag-judge. Seryosohin ko muna ng konti, no? Kasi lahat ng masusunod na sasabihin ko kalokohan eh. Ang sarap lang mag-judge sa mga taong nandito ka. May normal na trabaho, umuwi ka sa gabi, kasamang asawa mo. At magsabi sa isang seaman na, ano ka ba naman? Ganyan. Eh tayo nga umuwi minsan, may mga natutokso pa eh. Correct. Ikaw, meron akong isang malungkot na kwento sa isang katrabaho sa office, sa isang show. Yung tatay niya, katumbas din na seaman, parang nag-a-abroad. Umuwi every 3 years. Tatay yun ha. Between tatay at anak niya na. Pero pag umuwi yung tatay niya, parang stranger habang tumatagal. Nawawala yung connection ng mag-ama. Oo. So, pag umuwi yun, naiilang na siya sa tatay niya. Pero sasabihan mo lang yan, tatay mo yan kahit ano mangyari. Oo. Pero yung panahong 3 taon mawala. Yes, correct. Dugo na yun ha. Yan pa kayang hindi ko justify sinasabi niya kasi ayoko naman siyang i-judge eh. Kasi kung ikaw ay nalulungkot, ang problema lang, medyo grabe siya. Kasi kung sa 3 bisyo, alak, sugal, babae. Tanggalin natin droga ha. Ang uubos talaga sa'yo, sugal, pera. Ang alak, pagka gumastos ka dyan, mamatay ka dyan, sa health eh. Ang babae, pag sobrang gastos mo, ibig sabihin medyo... Gumastos ka na? Hindi, kahit ang babae. Ini-imagine ko sa akin bilang ako, nakakapagbiraw sa ako, halimbawa. Sabihin natin, nagyabang ako, nag-100,000 ang gumastos ng araw. Hindi ko magagawa araw-araw yun. Hindi ako gastos
Pwede ako pumunta sa Biros ng araw-araw, pero hindi ako gagastos ng 100,000. Kahit ang Correct. gawin mo, hindi mo unless po mm-mm. chat, 8 yung kinuha mong babae, na kailangan hawiin mo yung dalawa para makausap mo isa. Alam mo yun? So siya, kung totoo yung sinasabi niya, alam mo naman, usok-uso ngayon yung Oo, correct, mga correct. nag-o-over ng Oo. natalo sa casino ng ganung halaga, pero hindi mo malaman kung totoong ganon. Kung naubos ang pera niya, medyo iba yung ano yun, ibang level yun. Doon ko siya questionin. Kasi pwede ka namang. So manakikinig lesser Hindi, of open-minded lesser naman of yan. two evils. Oo, Kasi correct, alam mo, correct. naging DJ ako ng AM. Correct, correct. Ay, naging DJ ako na dati, yung MOR. At naging DJ ako ng Magic 89.9. Yung isang advice ko, inaano ng mga listener ng MOR, ina-accept ng Magic. Kasi iba yung ano yun eh. Pero ito yung practicalidad no. Kung nasa nasa barko ka, pwede ka namang tumikim eh. Nang hindi kasi sira ng, hindi kasi sira ng buhay mo. Naiintindihan ko na malungkot ka sa barko. Pero yung gawin mong ubusin mo yung pera mo, para ka nagsugal. At ito, siyempre ang gusto natin, loyal na asawa. Ang pinag-uusapan po natin ay kasalukuyan ng bababae na. Wala na po tayong magagawa na. Tama. Sana iniwasan mo. Wala na po tayo doon. Correct. Baga sa doktor, may sakit na po ito. Oo, basic. Ang hinihingi niya po ay gamot, hindi po prevention. Yes, Wala na totoo. po eh. Correct. Kung nasabihin, ba't naman ganyan ang payo nyo? Dapat ang pinayo nyo, huwag siya Dapat mababae. papatol. Nababae na nga po, naubos na nga po yung pera eh. Ang sinasabi ko lang, sana, kung nang babae ka na, hindi mo paparatingin yan sa asawa mo at sa anak mo. Ibig sabihin, hindi mararamdaman. Magiging, So, kaya ba? kasi pag halimbawa, nangingi asawa mo ng pera at wala ka, kahit nagsusugal Kaya lang ka, mararamdaman kasi kung humingi ng pera eh. wala kang Walang mabigay, ibibigay yun eh. ka na. Yun ang magiging komplikado ang buhay mo. Ito Oo. ito mga, halimbawa, nagdodroga ka, Oo. tapos sa bahay ka lang, sa loob ng bahay. Wala namang magpapahuli sa'yo eh. Halimbawa, nagdroga ka, pasabog ka sa loob ng bahay. Paglabas mo, matino ka ulit. Pagdala mo sa kwarto, sabog ka. Kahit anong gawin mo sa kwarto, hanggang wala kang ini-involve na ibang tao, walang bagansya, walang reklamo, walang sabpina. Ganon din yun. Kung lang babae ka lang ng babae, tapos pag humingi asawa mo, pera kompleto. Oo. So, hindi mapapansin. Hindi mapapansin yun. Konsensya mo lang yun. Sarili mo lang ang problema mo. Kaya ano mo problema? Hingi asawa mo. Anak mo, pang eskwela. Wala ako eh. Ngayon, konsensya mo na, Yes. apektado pa yung asawa mo, kaya ka nagkakaproblema. Pero naniniwala ako na hanggang solo mo ang problema mo at nasa Alam mo paligid i-manage. Oo, correct. wala ka pang masyadong problema. Kaya lang nag-message na siya sa atin dahil Oo. paano ko po sasabihin to sa asawa at anak Kasi ko. sanga-sanga na complicated na kasi yung situation. So, sinasabi mo ba na pwedeng pang maintenance ang side chick, halimbawa? O yung tikim-tikim? Ganito. Discreet? Ganito. Sa perfect na mundo, wala sanang krimen. Oo. Di ba? Wala sanang patayan, wala sanang bagyo, wala sanang lindol. Meron. Di ba? Ang hirap, dapat galit na galit tayo ngayon. Huwag po tayong maglindol. Oo. Ibig sabihin, ang mundo, meron talagang makasalanan. Pero kung ando doon ka na, i-manage mo na. Kung di mo mapigilan, pwede ka naman namin sabihin na tigilan mo yan mula ngayon. Ang gusto marinig ng mga idealistic nating tao. Oo, maging loyal. Patigilin mo Correct. yan. Oo. At umamin ka sa asawa mo. True. Tigilan mo at magbago kang buhay. Hindi naman ganyan ang mundo eh. Eto, asawa kita. Nagsabi ako, oy Tanya, ang dami kong tinira, gumastos ako ng marami, wala na tayong pera. Patawarin mo ako. Si Tanya, sige okay lang, move on tayo. Hindi, ganito yan. Dakdakan kami ng dakdakan yan. Ano mangyari? Hindi ko kontrolado si Tanya. Pwedeng gumante, pwedeng hiwalayan ako. Ang dali magsabi. Magsabi ka ng katotohanan sa asawa mo at papatawarin ka niya. Hindi. Correct. Hindi ko alam ang gagawin niya. Hindi. Hindi ko alam kung mag-aayos pa kami. So, ang pinakamatindi sa akin na gagawin ko, ako hindi ko aaminin sa'yo. Kahit ka pa wala, maibigay na Aayusin ko yung pera. buhay ko muna. Okay. Magdadala muna ako. Medyo, Oo. napalulung. Aaminin ko pa iba yung matatanggap ng asawa ko. Pero yung bilang magbabagong buhay na ako. Pag nagbagong buhay na ako, makakarap na ako sa asawa ko pag nagbigay na ako ng pera. Pero yung aaminin ko, minsan ang pag-amin, hindi nakakatulong. Tama. Correct. Imagine mo, halimbawa mag-asawa tayo. Matanda na ako, Tanya. Mamamatay na ako, ang tagal natin. Ang perfect ko sa mata mo ang Tanya bago ako mamatay. Aaminin mo babae ba? nga Oo. pala ako nung panahon na yun. Sa tingin mo, iiwan pa kita ng
Malamang sakalin Diba? mo ako eh. Oo, correct, correct. May mga bagay Mm-mm. talagang dinadala na sa libingan. Oo, totoo, totoo. Kaya nga may mga lolong masasaya eh. Yung nasa tumba-tumba. Kasi nagre-rewind na lang yun ng mga ginawa nila ng dati. yun. At sa tingin ko itong lalaki na to, nagkamali ka, matindi ka. Matindi ka, ba't ka nagkaroon ng maraming Oo, ginawang inubos bisyo. pera? Oo, O ano yan, masama pera. yan. Pero yung pag-amin mo sa asawa mo at anak mo, sa tingin ko wala siyang wala siyang Wag na. wala Wag na. siyang sa akin wala siyang maitatama. Mm-mm. Maaaring ang pag-amin mo yung katapusan mo na ng relasyon. Yes. Wala ka totoo, na magagawa sa totoo, solusyon. totoo. Ngayon, Plus malayo ka. Paano oo, mo maaayos? Diba? Diba? Lalo na. Totoo. ang gagawin ko, magsisisi muna ako sa sarili ko. Babaguhin ko yung sarili ko. Tapos, pag may pera na ako, padala ko ng padala ng pera. Minsan ang paggaling ay yung yung pag-correct ng ano. Mm-mm. Tapos, nasa choice mo na kung, Oh, correct. kung aamin ko, hindi. Pero, Mm-mm. practical lang yan. May mga bagay na, Discreet. Sa'yo na lang. Sa'yo na lang. Oo. Mm-mm. um, Tsaka ako din naniniwala ako na hindi kailangang laging magsabi ng kung hindi ka naman tinatanong. oo. Mm-mm. Para sa katahimikan ng buhay at pagsasama. Saka sarilinin mo naman lang yung ginawa mong problema. Kasi pag sinabi mo pa yun sa asawa mo, kahit magbago ka, may lamat ka na. Mm-mm. Last, mahirap magbago pagka binubungangaan ka. Example. O sige, bigyan natin mga iba-ibang scenario na lang Mm-mm. para makita. Nagsugal ako, nagbabae ako, naubos yung pera ko, umamin ako sa'yo. Natanggap mo. Binigyan mo ako ng isang pagkakataon. Mm. Minsan, paano pag alam mo, na-delay ng sweldo ng legal? Mm-mm. Legal na legal. Yung pasweldo, na-delay. Wala akong pasweldo. Anong unang reaksyon mo? Dahil umamin ako sa'yo dati, anong reaksyon mo? Sa babae. Oo. Mm. Sabi ko, hindi. Hindi sa babae, na-delay lang talaga. Tigil-tigilan mo ko, Alex Oo, Calleja. Ikaw na correct. naman, magsisimula. Correct. Oo. Mm-mm. Ayun ang unang senaryo dahil umamin ka. Mm-mm. Pangalawa, yung amin mo, na babae ako, hiwalay. Oh. Ano mangyari sa'yo? Nawalan ka ng asawa, nawalan ka ng anak. Mm-mm. Tapos saka ka lang magbabago. Para kanino? Mm-mm. Tama. Mm-mm. Oh. Magawalan ka pa ng inspirasyon para magbago. Mm-mm. Ngayon, habang nandiyan pa sila, magbago ka, ayusin mo, salilinin mo yung So, konsensya. ano naman masasabi mo sa mga babae? Halimbawa, ako, sa perspective ng babae, hindi mo aaminin, sasabihin ng mga Pilipinang babae, unfair ka. Sige. Umamin ako sa'yo, Tanya. Bilang babae ka, umamin ako sa'yo. Ano talagang magiging reaction mo sa akin? Galit. Tapos, anong relasyon natin? Hindi na okay, hindi na smooth. Oo. Mm-mm. Oh. Pero kasi yung mga Pero fair. Ha? Pero fair. Hindi pa din. Pero fair yun sa'yo dahil nagsabi ako ng tapat. Oo. Kasi nagsabi ka ng totoo. Oh, pero ang relasyon, paano? Pag ako iniwalayan mo, babalik na naman ang mga Pinoy. Ikaw naman, nagkamali ang tao, umamin sa'yo, hindi mo pinagbigyan. Ang daming side niyan. Mm-mm. Ang daming side niyan. Wag na tayong kaya nga may pari sa pag malapit ka ng mamatay. Siya na lang. Siya na lang Siya lang bulungan. gagawa ng paraan. Kaya yung mga pare, ang daming problema sa buhay. Ang daming alam yan eh. Sila ang Nakakaalam. nag-absorb, Sa mga confession, no? Oo, ang dami. correct. Ang dami. Ano lang katotohanan lang hindi ko sila-justify yung ginawa ng lalaki, pero sa seaman, marami po talagang ganyan. Alam din naman ng mga misis na Mag-call center ka nga no? lang. Totoo. O, di ba? Huwag Tapos, na lang seaman mag-office nga lang kayo, tapos mag-team building lang kayo, totoo, nagkalasingan kayo di ba? Totoo. So, yung seaman, hindi ko justify. Pero, hindi ko rin justify, hindi ko rin sinasabing, ay, mali yung lalaki. Hindi ko kasi alam kung anong nangyayari sa kanya habang natutulog siya sa kwarto niya. At nakadaan siya sa isang Tanya Chinita na di ba? Tapos hindi lang lalaki yan babae at lalaki yan Ngayon, pag gender equality, pag sinabi, hindi, babae, lalaki ba talaga yan? Lalaki at babae, tinitingnan natin kung gusto natin ng gender equality. Kasi pag binaliktad ko naman yung sarili ko, asawa ko naman na nasa ibang bansa, Oo. tapos naubos yung pera niya dahil na-addict siya sa lalaki. Pag umamin siya sa akin, hindi ko naman papatawad siya eh. Di ba? Correct. Ang ayaw mo, di ba magkaiwalay kayo? Correct. Oo. Di sarilinin mo yung konsensya. Grabe. Tapos magbago ka. Pero yung bata doon ang ang biktima eh.
Ang problema kapag ganyan, kapag inayos mo yung sarili mong gusot, dahil na-manage mo na siya at first, namamanage ko pala. Discreet pala, kaya ko Oo. palang i-manage to. Di gagawin mo na paulit-ulit. Kasama, Sa'yo na yun. tao ka na talaga Sa'yo nun. na yun. Oo, deserve Oo. mo na yun kung ano mangyayari Okay, sa'yo. Basta sa'yo ikaw, na yun. kung nakawala ka na isang beses, tapos Oo. parang magnanakaw. Di ba magnanakaw? Madalas mahuli sa huling lakad niya. Huli na to. So, sa kanya na yun. Oo. Saka yung, letter siya ulit. Mag-letter sender siya ulit. Correct, na ano. correct, Ako po correct. ulit yung dati. Oo. Sinunod ko po, nagbago po ako. Tapos umulit po ako. Hindi na ako, natamtado ka, Kasi mamatay alam ka mo na, na hayop ka. i-manage, hindi Susumbong na pala. kita mismo. Oo, hindi pala. Hindi, parang ibig sabihin, ano na naubos na yung pera eh. Hindi naman to pelikula eh. Alam mo ang pelikula kasi, nagyayakapan yung taong dalawa, tapos ending yan, tapos happily ever after. Hindi ganun, nagigising ka kinabukasan, Tanya, nakita mo ako. Alam ba, malamig yung ulo mo na timing kita. O sige, okay lang sa akin yung ginawa mo. Pagtulog mo, kapag gising mo, nakita mo yung tsura ko. Tapos wala tayong makain. Susumbat ka na. Dahil yung pinagasto sa Correct, babae. correct. Tapos titipirin mo ako ngayon. Ako, wala ka ng kaayusan. Nagsugal ako eh. Kilala naman nilang nagsabi ako ng totoo na nagsugal ako, naubos ang pera ko. Pero nung nagsugal ako, Kailan yan? 2015 to 2018. Sugal na matindi to. Oo. Tanya, wala pang online. Buti nga nakbago ano. Baka sabihin na hindi ako nakaka-relate sa naglilihim. Milyon ang pinatalo ko. Pero ang policy ko sa buhay, kailangan wala akong utang at walang di maapektuhan yung asawa ko at anak ko. Yung nalululong ako sa sugal nun, kumpleto ang pagkain. Oo, support. Hindi na tutigil sa pag-aaral ng Yes, anak ko. yes, So yes. nagulat lang sila nung Nalalaman na. ang nalalaman lang ng Ang laki asawa pala ko. naubos. Oh. Hindi, sayang pala yung pera pero wala akong Correct. utang. Pero hindi ko sinabi sa kanila yun. Nung nagbago ko, ngayon lang nila nalaman, nagkwento ko. Nagsugal ka pala nun. Oo. Kasi kung sinabi ko pa sa'yo nagsusugal ako nun, madadagdag pa yung gulo natin sa buhay. So, inayos ko muna yung sarili ko. Yun. So, yun. Anong trigger para sabi mo, ayusin ko na to? Nagtatrabaho ko Turning ng point. matindi. Bili mo, yung ini-stand up ko, ubus na. Shit. Minsan nga may casino yung lugar. Di ba minsan may mga show tayo sa Okada, Soler. Yes, Minsan yes. bago mag-show, nagsusugal muna ako. Yung kikitain ko, talo na. So, Minsan nananalo ka pag kasi bumabalik eh. pag nananalo naman ako, walang kwenta na yung show ko. Ano ba naman tong binayad sa akin eh? Nasa bulsa ko, 300K na. So yung thrill, Pag ganun, no? Yung nawawala. thrill. Oo, Tapos nawawala ka ng value sa pera. Mm-mm. Pag nanalo ka, bilis mong gastusin, hindi mo pinaghirapan. Oo, correct, Pag correct. natalo ka, naginginahin ka. Mm-mm. Papaabusuhin mo yung ito si letter sender natin, ito lang iiwasan mo. Dahil sa nagpapatalo ka ng pera, parang talong pera yun ha, regardless babae o sugal ha. Yung hihingi ng anak mo, hindi mo siya madidisiplina. Kasi makukonsensya ka eh. Sasabihin mo, hinihingi ng anak ko ito putya, binibigay ko sa babae ko, mahigit pa. Doon ka mawawa ng disiplina. Kaysa sa wala kang bisyo, pwede mo sabihin anak mo na, bawal yung gumasos. Dahil sa konsensya mo, kahit anong hihingi ng anak mo, bibigay mo. Nagpatalo ka ng 100,000, nagbigay ka ng 100,000 sa babae. Yung anak mo lang hihingi ng 15,000 sa laruan. Correct. Pero Oo. kailangan, meron siyang reward yun para sa good work. Hindi, Mm-mm. bibigyan mo siya kasi hindi mo siya pwedeng tanggihan eh. Kasi kung konsensyahin ka, yun ang mawawalang values sa lahat ng bisyo. At nalaman ko yan. Nagsisinungaling ako sa ila. Nagkaroon ka ba ng utang? Hindi ako nagkautang. Pera mo lang talaga, yung Iniubos kinikita. ko, sinisiro ko talaga. Bilang Oo, artistang mukha ka Kasi di ba may mayaman. nakaabang na dyan na ready magpasanla? Hindi ayoko nga. Pag umabot ako sa ganun, malamang yun na talaga yung sobra. okay. Doon nga sa babae na, Oo, sa lalaki oo. na to, na sender na to na Mm-mm. umuubos ng pera sa kepias. Yes. Ibig sabihin, medyo napasubo na talaga siya. Mm-mm. Ako, may disiplina pa ako ng konti kasi nga, hindi ko ayokong paratingin. Mm-mm. Ayun, tama yung asawa ko, napatawad ako kasi hindi niya naramdaman eh. Correct. Kasi sinungaling lang ako. Pero, It's how you manage oo. Di ba? So, your sins. masait sa ulo ang gumagawa ng kasalanan ng sarili mo lang. Kaya hindi ka talaga maligaya. Pag Itong si letter sender natin, kaya ito tumawag kasi malamang habang naipag-sex to, napatulala na to sa wall. Oo, correct. Huling putok. Kasi umabot na ako sa ganun eh. Pero mo kumakain na ako sa alas 5. Pero mo, may umagang kay ganda ako na show. Alas 5, nasa casino pa ako, pasok ko, tapos showtime ako. Kaya ka pala talaga. high blood karma. Hindi, matagal yun. 2018 pa yun eh. Hindi, ngayon lang nag-backfire.
Yan, sinasabi ko sa yung mga babae. Ay, yung utak ng mga babae. Alam mo, sa mga taong gumagawa ng kalokohan. Sa mga taong gumagawa ng kalokohan. Ako may level ako dahil kasino nga. Uuwi ka minsan sa gabi. Iiyak ka. Meron pa din? Hindi, iiyak ka kasi maawa ka sa Kaya pamilya nga mo. meron pa din konsensya? Meron. Kasi Meron. nakaka-immune yun eh. Hindi, iiyak ka minsan. Pag nakita, lalo pag hinalikan ka ng anak mo, Daddy, Oo. saka dalhin sa trabaho. Nasaksa ka dito. So Yung dumating galing sa point na trabaho, ganun. galing sa sugal. Yun yung mga factors na ayaw mo na. Oo, ayoko na. Saka, nagkaroon ako ng konting nun, parang anxiety nun dahil sa problema. So, ayun ang, ko doon, ang nangyari sa akin. Bargas lang ako magsasagot, pero kung iisipin nyo, Malalim. realistic lang tayo. Totoo, Hindi, yes. lang Street tayo. smart. Hindi lang, di ba? Ito Correct, oo. Hindi tayo pang Pang- teleserye na. Totoo, fairy Hindi tale. lahat, oo. Kung maayos ang buhay, di walang maalala mo kaya, walang Correct, magpakailanman. Walang ganitong sulat-sulat na to, di ba? Oo. Yung sumulat nga sa'yo, talagang may pangalan pa eh. Gusto ko sabihin yung pangalan para unahan Yung na natin pangalan mo, wala eh. Hindi ba yun? Walang Akala ko. pangalan. Kasi unahan na natin sa asawa niya para wala sa problema. Kung ito yan, Ano? sabi mo unahan sa asawa. Halimbawa, kaibigan ka. Ha? Kaibigan ka nung seaman. Mm. Tapos alam mo kung ano yung sitwasyon mo. Hmm. Magsusumbong ka ba? Mamamakialam ka Hindi. ba? Hindi. Alam mo, maraming buhay ang tao para Halimbawa, tumawag magkaiba sa iyo yung misis. magkaiba babae lalaki dyan. Halimbawa, tumawag sa iyo yung Oo. tumawag sa iyo yung misis. Oo. Kasi hindi Lalaki sumasagot, ako, wala daw pera. Lalaki ako? O wala daw pera eh. Ay, Tsaka hindi sumasagot po sa hindi chat ako, eh. hindi ako makikialam dyan. Ah. Ang babae, Sagot mo. babae makikialam dyan. Ako yun, wala akong alam dyan. Sabi ko. Bro code. Kahit ako, hindi na ako masyado kinakausap ng kaibigan ko na yan. O diba? Wala kayong briefing Hugas. pero ilulusot mo siya. Hugas kamay ako dyan. Mm-mm. Oo, may mga limit. Pero hindi ako masasabi. Kami. Sabihin, ay nako. Puti nga, patawag na ako sa'yo. Kaya nga busy dahil nagkasalubong tayo. Sa kababae nangyayari pala sinasabi na, ay, andito ako ngayon, bilisan mo! May ganun ng babae. Kami mga lalaki, hindi pag nakita May sister namin. code kami, may bro code naman kayo. Oo. O kayo, kami ang bro code namin. May bahala Oo. ka dyan, buhay mo. yan. Tago. Oo, huwag tayong walang sisiyan ha. Kayo, ay nako, akong bahala Girls kami. Oo, hindi sa may mga lalaki. Pag nakita, ako agrabyado na yung best friend ko. Kasi yung babae yung nanloloko. O di nag-attempt ako magpaka-hero. Pare, yung babae, yung girlfriend mo nakita ko O di kami pa nag-away. Ng best friend mo? Oo, ako pa iniwasan ng punya. Wala akong panama sa kepes eh. Correct. Kahit ang lalaki at babae pag nasa lulong sa isang relasyon, yung in love na in love, kahit nga ikaw, niloko ka na ng boyfriend mo eh. Hingi ka ng payo sa kaibigan mong babae. Ang gusto mo narinig naman, yung gusto mo marinig eh. Correct. Yun lang Iiwasan tatanggapin yung mo. mga Yes. advice na ayaw mo. Tapos magtatampo ka Uy, pa. di ba? Oo, Ano ba gagawin ko yung boyfriend ko? Ay, walay mo na yan. Gagalit ka doon. Sasabihin, grabe naman. Pero Meron naman siyang green Pero flag pag may kahit babae, pa paano. may sakang kaibigan na, Oo. Mari, paglaban mo yan. Oo nga, kaya nga ako lumapit sa'yo. Tama ka. Correct. O yung mga babae, ang nakakaproblema pa dyan sa inyo, magrereklamo ka sa boyfriend nyo, talagang sirang-sira yung boyfriend nyo. Putang inang yan, ang samaan yan, babaero yung hype niyan. Tapos syempre, di ba masama ugali niya? Syempre, maikisama ako sa'yo. Sabi ko, oo, nako, tarang-tao talaga yung boyfriend mo. Alam mo na, ikisama lang ako dyan dahil kayo eh. Oo. Pero may putok yung hype na yan. Tapos bilang magkakabalikan kayo. Tapos ngayon, ilag na ako ngayon. Dahil ko sinabi correct. kinasal pa kayo, putya. Kasal pa ako. Congratulations. Picture. Happy for you. Pero dami ko sinabi na sa hype ko dahil sa'yo. Correct. Kami mga babae, ganun. Ganon, di ba? Lalaglag ka. Tapos bandang uli, ako, alam mo ba yung girl, ang kaibigan ko na, dami sinabi sa yan. Itong lalaki na to, sapat na sa kanya yung, buti nga wala siyang sakit eh. Hindi pa natin alam. Correct. Ayusin na lang niya, life niya. Ako, hindi ko amin kasi ang resulta nun ay wala ka ng control sa Correct. magiging reaction ng asawa mo. Pero yung pag di mo pag-amin, control mo. Correct. Ikaw, correct. ikaw muna. Masastop mo dun yung gulo. Oo. Sa pag hindi Alam ko may pagsasabi. makikinig nga dyan. Kawawa naman yung babae, hindi niya alam yung ginawa mo. Unfair. Marami talagang hindi nakarating sa Correct. inyo na maayos. Oo. Namatay na lahat yung Oo, lalaki, oo. no? Oo. Kaya nga, di ba may dalawang opinion ang tao sa isang tao. Di ba? Ang bait niyan, isa, hindi mabait siya na.
Yun, yung mga ganong ano yan eh. Gumising kayo dahil hindi talaga, hindi na ngayon ng realidad ay ano, hindi lahat ng, Laging maging loyal, laging Oo. umamin. yung pagiging, tanggal na yun. Pero yung pag-amin ay hindi laging solusyon. Okay. Di ba? Hindi lalo na pagkakrimen. Mm-mm. Ang pag-amin ay kulong. Oo. With that, I have a top 5 question. Sige. Unang question ko sa'yo. Halimbawa, sabi mo wag aamin. Pero paano kung may resibo ka? Clear evidences. Aamin ka pa. Aamin ka. Hindi ka pa rin ba aamin? Aamin na Huli ako na. doon. Uli na. Aamin na ako doon. Kasi, pag nagpakita na ng resibo, hindi na kailangan ng babae ng amin eh. So, Ang kailangan na lang niya ngayon, pakitan mo na, gusto lang makita ng babae na aamin ka na talaga. Pero kahit sabi mong hindi ikaw, wala na yun. Amin, may resibo na eh. Ngayon, para ma-save ng konti na may konsensya ka pa, umamin ka na. Aamin na ako. Okay. Tapos yun yung kasunod. Wala ka na magagawa eh. Huli na yun eh. Umamin ka na. Okay. Pag linaban mo pa yun, ibig sabihin, isa ka ng matinding kriminal. May nakapatong yung Correct. Picture, ikaw video. na ikaw. Totoo. O pinicture kaya na- chat. Yung halimbawa yung chat. Oo. Convo. Chat, wala na. Kaya ako ingat ako ngayon sa mga chat natin. Wala tayong chat. Pero yung messenger natin, mamaya madala ako sa emosyon eh. Kaya Wala ingat tayong ako. chat. Kahit screenshot mo, post mo pa. Hindi, pag may chat, wala na yan. Wala na yan. Oo. Kahit AI yan. May mga lumulusot pa eh. Chat, middle class ka, hindi ka naman gagamit ng AI. Ano kasi si Elon Musk na may kakayahan na ganyan. Ako nga, di marunong AI na yan. Tapos sabi So, ko amin AI. na. Pag may resibo, go. Oo, amin na. Amin na. Amin na yan. Parang ano yan sa kaso. Di ba? Guilty. Okay. Ang guilty is mas mababa ang mas mababa ang mas mababa yung umamin ka ng guilty. Ibababa namin yung yung parusa sa iyo. Pag not guilty ka, putya, ibubuhos namin lalo yan. Guilty ako dyan. Hindi ko, buti po nasa luma tayong panahon dati. Correct. May kukwento ko lang ito, matagal na panahon naman. Sigurado ka. Alam niyo ba yung cellphone dati ng mga Nokia? Kasi yung Nokia dati, clear cache. Ano yung clear? Clear talaga. Wala talagang delete, clear. Wala na. Dito kasi Sa itong atin, mga hype meron na pang... telepono to, may dinilit mo na, may pupuntahan palang folder, dinilit mo pa. Parang hindi naanan mo dito. Oo, dinilit mo na, may folder pang isa. Tapos tatanungin ko pa, are you sure? Do you want to delete? Tapos pag delete mo, are you really sure? Kaya mo nga dinidilete, ayaw mo makali. Tapos tanong pa ng tanong. Kaya nga ito, nagpunta ako dyan sa art exhibit sa Pegasus. Di ba? Ano ba? Sila Athena. Ganun. Tapos nakuha yung number ko, may message. Di ba? Nag-message sa akin. Sabi ko, uy, Anong chat? sabi niya, ayun, ginagawa mo. Katabi ko asawa ko eh. Siyempre naisip ko yung asawa ko, di ba? Tapos tinessage ako na, sabi ko, uy, ito okay lang. Nasend ko sa asawa ko. Magkatabi yung phone namin. Siyempre pareho kami ng phone. Di ba? Ano tawag doon? Yung Identical. Hindi, identical. Pero ngayon, yung t-shirt mo. Yung, Twinning. Oo, meron ganun, di ba? Twinning. Couples phone. Yan. Uso yan, Nokia. Couples phone. Kasi mura lang. May mga offer yung buy one, take one. Pag text, inahagaw ko yung text niya. Sino yung text sa'yo? Ako yun eh. Pero parang matrix yun. Mula doon sa point A saka sa point B. Open, delete, clear. Pag tingin ko, wala naman pala Hindi na-delete ko yung text ko. Ngayon, hindi mo na magagawa. Yun, wala resibo. Correct. Ngayon, may resibo na ngayon talaga. Ingat ka dyan. Screenshot. Ingat. Kahit pa may protection yung app na yan na Totoo. protection. Doon ka gamit isang phone. Titirahin yung sinasabi ko sa inyo. Sanay na ako dyan. At saka mga babae ngayon, grabe. Oo. Mas advanced kami Oo, talaga. Pinaano talaga. So, ang dami mga account ngayon nagagawa ng bagong account. Para punong-puno. Tatrabahuin talaga ng babae yung paghihintay talaga sila ng 2 taon na para magmukhang legit yung account. Ganun katindi ang babae. Handa silang ng 2 taon para mahuli ka. Yung makikita mo, talagang pati siya naniniwala. post pa, no? Pati siya naniniwala sa account niya. Tapos may post pa siya, no? Oo, tas ang daming post yan. Kaya pag nakita mo nag-post, hi, how are you? Sabi ko, ay, puchan, tagal na ito. 2 years na ito ginagawa. Jowa mo yun. Ganun katindi yun. Oo, nag-iba-iba na ng political views yun.
Talagang sumabay siya sa agos. Talagang makita mo legit na legit. Kasi mahuhuli mo Galing, pagka diba? fake account. Eh, Oo. Pag yung bagong gawa lang. Oo, yun. Hindi, ang babae, matyaga yan. 2 taon yan magtsatsaga. Panghuli lang. Nadagdag ko tagap sa joke ko to. Yung IG. Ano isa kong joke na sinabi kong baka agawin? Pakitandaan ha. Isesenda lang namin. Oo, yung sa ospital. Na? Makagawin copyright mo. Next question, tough question. Oh. Pinay o Latina? Nagaling kasi ako sa abroad eh. Pinay, alam mo ba't Pinay? Bakit? Ang Latina kasi, lumalaki. Ang? Malalaki sila. Ah. Pero itsurang Pinay, pero palakihin mo. Hindi yung taba ah. Talagang malaki lang. May tulog ka dun sa gulpi. Ang Pinay, ganun na itsura, pero medyo feminine talaga ang Pinay. Parang ganyan sa'yo. Ganyan. Yung Latina, masarap lang magsalita. Yung, ¿por qué? ¿Por qué? Pero, está bien vestido, ¿por qué? Hóndole. Pero Pinay ako. Pinay tayo. Pinay. Pati cuddle? Hindi ko ma-imagine alam mo, pag napagkadal ako sa Latina, para akong anak niya. 5'5" lang ako, girl. Karamihan sa Latina, 6'2". Pag kinadal ako noon, kinadal niya ako, para akong uod, tapos paglabas ko, butterfly. Kasi parang niya ako pinasok sa cocoon. At isang Pinay sa Pinoy, kadel, talagang laban, pantay, di ba? Pag kinadal ka ng Latina, saglit kang mawawala sa... alam mo yung Predator na, yung kalaban ni Arnold Schwarzenegger na pag nakikita ka, pula ka lang, tapos pag kailangan magputik ka, tago ka sa Latina, hindi ka makikita. Hindi talaga tumatawa to. Namumula lang siya, pero... Eto, Okay ba itong pilot next. episode na to? Baka ba sa itong tumaas ang expectation? Anong mas gusto mo sa ba? Ikaw nilalapitan o hard to get? Ako ngayon nilalapitan. Dati okay pa yung hard to get. Pero sa hirap ng panahon ngayon, pag nilapitan ka, kunin mo lang. sa tumal ngayon, sa edad kong to, sa tumal, hanap pa ako lang, eto gusto ko yung hard to get. Wala na akong panahon para may pagabulan sa'yo. Hina-high blood na ako. Yung lumapit, pag tinignan ko, binaba ko na nga yung standard ko eh. Sa tumal ngayon, girl. Binato ka ng prutas, binalik mo sa tindera, hindi yan ang gusto ko. Pag binato ka, okay. Girl, mga tanong yan, panluma yung tanong na hard to get o lapit. Ang lumapit, gaganon ko lang ano. Okay yan. Alam mo, gugulpin ka ng barkada mo sa bar. Inuman kami, may lumapit na babae. Sabi natin ano lang, sakto lang. Hi, wanna have sex? Sasabihin ko, no. I'm looking for hard to get. Pagbalik ko sa pagtingin ko sa mga mesa, ganito yung mga laki. Putang ina mo. Para tayong tumanggi sa pulutan. Sa tumal. Inama mo At mo sa tumal, tumal. matumal na ngayon. Mamaya pagka may lumapit ka sa akin hi, type kita. Sure ka? Titingin muna ako sa likod ano to, prank? Nakatakot na ngayon mundo. Lagi na lang titignan mo, prank ba to? Huwag niyo edit to ha. Papanoorin ko to. May mga jokes ako. Huwag niyo edit ha. Oo. Papanoorin ko yung jokes kasi ang ganda ng joke na yun. Dapat... Tawa sa tumal. Matumal talaga. Matumal naman talaga ngayon, girl. Hindi ko sinasabi sa tumal numero ha. Ibig sabihin sa tumal na opportunity. Kaya nga. Pumasok ka nga sa puro babae ngayon. Puro babae. Ba ikaw lalaki? Baka hindi ka palapitan. Puta, binigay mo sa isla, girl. Sa isla. Sandaang babae. Ikaw lang mag-isang lalaki. Hindi ka palilapitan. Mag-evaluate ka ng buhay, ha? Yung sila pa yung nag-sex. Ang sama nun. Nanaginip ako. Kasama ko sa isla, sandaang babae. Tapos ako lang yung lalaki. Ano nangyari? Sila pa yung nag-sex. Ano nangyari? Anong purpose mo? Tagaluto.
Sorry. Pag question, next. Pwede na ba tayo? Pang 4 yata. Pang- Kahit kahit ilad. Okay. Okay. Ang dami mo nasagot, pero kailan ka mas madaling tumanggi sa tukso? Doong binata ka o ngayon? Tamak to Sa tumal nga ngayon, hindi na ako tumatanggi sa tukso. Naiintindihan rin ng asawa ko eh. Immune May na rin. tumukso? Immune na rin. O pag sinabi ko sa asawa ko, may tumukso sa akin ngayon. Weh. Binata ako, mas hindi ako tumatanggi ng binata ako. Kasi wala naman akong wala naman akong, Correct. wala. Correct. Banat. Mm-mm. Ngayon, wala tumutukso. At least consistent ako sa tumal, di ba? Correct. Mm. Thank you. Palakpakan po natin, Alex Calyan. Didagdagan ko, mahirap matukso Ano? ngayon. Minsan, pag malapit sa'yo, kala ko, gandang girl na to, batang-bata. Pag dyan, Tito, ako po yung anak ng classmate po ako ng anak nyo. Mga ganun na eh. Ganun na ngayon, di ba? Hindi ka pa ba naman titigil sa katantaduan? Correct. Okay Aray naman. ko. Meron akong bibigay sa'yo. Starter fact. Starter pa. Yes. Pineapple juice tsaka snow bear. Uy, alam mo ba, ang pineapple juice ay maganda sa high blood. Totoo. Oo. Tsaka At may ang- wipes na rin yan. Oo. May wise, may... Sa chupato. Chupa starter kit to, promise. Ang snow bear, para sa mga nagtatanga-tanga dyan, mami ako, ano yun? Di ba naman? Yung pineapple, pampabango yan ng ayon according sa pampabango yan ng sperm. Tapos yung snow bear, para malamig yung bibig mo, tapos pagsubo. Yung 3 days na, yung lamig ng titi. Kaya hindi makipag-sex sa asawa mo, huli mo yun. Patay mo makipag-sex sa akin. Awa ko yung titi, ang lamig ng titi. Kaya kayo, pag sa mga babae dyan, pag may asawa kayo, pagdating ng asawa niyo lalaki, subo nyo kagad yung titi, pag lasang snow bear. Confirm yun, galing yun sa saan. Tapos, palabasin nyo kagad yung shumot, lasang pineapple, lahat, sinasabi ko sa inyo. Thank you. Thank you, di ba ako tapos? Ang lakas makahirap ng snow bear. Alam mo, ang snow bear lang talaga ang nakasurvive sa Saan? sa tagal ng panahon, ang snow Oh, bear. correct. Walang pabrika Yung to. Viva, alam mo yung Walang Viva? pabrika to. Walang nakakaalam ng pabrika nito, pero patuloy sila nagproduce ng snow bear. Nasa top 100 ang owner nito. Snow bear lang ang negosyo niya. Tapos walang nakakaalam ng pabrika ng snow Oo bear. nga, walang field trip, no? Walang BPAD permit, walang to. Walang resibo, wala. Oo nga, no? Walang nakalagay na manufactured by, basta. Wala. At pag naubos mo tong candy, itong snow bear, lamig lang siya, wala talaga siyang nutritional content. Hindi siya solid muscle liquid, basta may kakaiba siyang state. Correct. Salamat sa Thank you. pineapple. Thank you so much. Salamat. Salamat! Ano yun ba ito? Sponsor niya? Hindi? Hindi. Yan lang, meron lang ako niyan sa Tita Salamat sa Max. Del Monte Dole. Thank you so much. So, meron ka bang, invite mo sila sa mga show? Ay, nako, tama. Ayun naman talagang gines ko dito, no? Salamat sa mga nanood sa Japan. Ngayon, nasa Singapore ako ng September 27. Magkita-kita tayo. Kaya na ba ito lalabas? August. Okay. Meron po akong mga shows all over the metro. alexcalia.com at andacomedycrew.com. May mga stand-up comedy kami dyan. Pero, ang malaga yung birthday show ko. October Saan? 3 and 4, Music Museum. October 8, Proscenium Theater. October 10, Insular Life. October 11, Music Museum. Diyan ko gagawin yung Netflix special kung susunod. Oh, yan. Tama. Ika-copyright mo na yung mga joke mo dito. Oo. Papanoorin ko to paying kopya ha. Hindi, may nakalimutan akong joke. Ganda. Oo. Thank you. Maraming salamat ha. Alam mo, supportive talaga ako sa lahat ng mga shows na nag-i-involve ng talk. Kasi masarap mag-express ng usapan na tapos nado-document. Oo, para ako. Alam mo sa Amerika, Kaya sa pakinggan to ng asawa mo, yung mga ganito. Oo, alam naman yan. Dito siya pinagkakitaan namin to. Minsan nga siya nagsasuggest ng mga jokes ko. Totoo lang. Itong mga to, alam na to. Minsan nga nag-aaway kami, tumitigil yun eh. Sabi niya, uy, makakatawa to. Sulat mo to. Tapos pag sulat, tapos sampalan ulit ka.
Totoo. Alam mo, hindi marami na ikinig sa atin na akala nyo lang walang kwenta yung ginagawa nyo. Lahat ng mga podcast nakakatulong ka sa tao sa ibang bansa. May isang tao doon na humiyak sa harapan ko. Kasi sabi niya, alam nyo ba, Lex, yung podcast mo, nakatulong sa akin nung down na down ako. So, tayo niya, pag meron pa na bagong podcast, yan. Ano ba to? Rated Tita Max? O Rated Tita Max. Ang laking impact nito sa isang somewhere sa ibang bansa. Correct. Sa isang kwarto walang bintana, nagaling siya sa trabaho, na pagod Totoo, siya, medyo may totoo. problema siya, tapos pinapakinggan niya tayo yan. Correct. Mapapatawa siya. Unless siya yung biktima nitong tarantadong natin, no, lalaki na to. Ano siya, tatawa sila ng tatawa. Tapos kakaroon sila ng parang may kausap silang kaibigan. So, gawa ka lang ng gawa. Okay. Meron pa shows. Ay, wala na. Yun lang naman. Thank you. Punchline with Alex Calviena, Israel Benobra. Oo nga, correct. Yung podcast namin. Ito pinakaiyaw ng podcast sa lahat. May gumagano'ng candy. Kaya kanina pag ginagano para yung nag-i-edit ito ba? Maingay, Ano no? ba yan? Snowbear nyo to, ulul. Salamat. Thank you ko. Yay! Thank you, Papa. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Uy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba ako magalit? Dali ka na daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba naman kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Love Radio. Metro Zone. Love Radio. Basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon.
of the... Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung... Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Hindi pa... Hindi doon, parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara? Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, tinan mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Wala. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino technically- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Titan Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the... problem. Paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Huwag now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Broski, alam mo ngayon lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay.
I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po talaga ako. Tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Parang deserve. That's So ano ba? because Akala ko ba okay na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw na. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag na mong ganyan. Sin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa?
Sige lang. Dalawang ka. Pasok mo sa loob. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo, ba? kapain mo. Pataas ah, pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nga nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang sa Latin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Tingnan ni bakla. Parang birthday niya. Parang birthday yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily gagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Thank you for, sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many ni. May May step, stroke. may step May and stroke stroke. niya. Oo. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. paano pag Kapag- maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa diretso. balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya.
At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Love Radio. Metro Love Radio. Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Let's safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinamsampinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Love Radio. Metro Zone. Love Radio. Basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Nakaka-offend. Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, bullying part 2. how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat.
So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, Wala. No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, Ako na naman. na naman. Na naman. Hindi pa, hindi doon, parang, hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman. Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para Hindi namang, pwede sa... Akara lagi joke. nagtatawanan. Mara. Sorry ha, pero not to compare Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko never. na naman. Ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2. How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? ginajoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang.
Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako Or ba yun? ireklamo Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng personal God. conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko nababawi eh. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamag. Huwag na mong ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis?
bilis. Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Di ba nga ito yung sinasabi natin na sa dami ng matatamis sa salita, na sa dami ng taong nabubuhay ngayon ay nako napakadaling manguto at mangbola. Kaya ikaw na nakikinig ngayon, huwag ka nang magpauto. Di ba? Kumbaga kapag may nanlalambing sa'yo, kapag may pumoporma sa'yo, kapag may nanlalandi sa'yo, make sure, alamin nyo sa sarili nyo na talaga nga namang ano bang intention at pakay nito? Baka nanlalandi lang to kasi bored. Di ba? At pwede rin namang ikaw ay gusto lang niyang maging prospect. Kumbaga maging koleksyon ka sa kanyang mga natikman o di kaya naloko. Kaya kung ikaw ay in a relationship ngayon, ay tamang-tama, nakikinig ka kay Kim Chino. Oo, nagbabalik na si Kim Chino kasi ang pinag-uusapan natin sa Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo, ay ang mga senyales na posibleng niloloko ka na pero hindi mo lang napapansin agad. Ang sabi ko kanina, mahal, una, naku, posibleng niloloko ka na niyan kapag naging masikreto. O, ito yung sinasabi natin na parang, bakit ninenervyos ka kapag hawak ko na yung cellphone mo? Diba? So kung dati ay talaga nga namang pwede kang nagse-selfie, pwede kang nag-i-scroll gamit ang cellphone niya, alam mo yung password, biglang nagbago ang lahat na para bang merong nananakop sa kanya. Diba? May mga ganong pagkakataon no? May mga pagkakataon na kung saan, bakit bigla kang nagbago? Bakit bigla kang ninenervyos kapag hawak ko yung cellphone mo? Isa lang ang ibig sabihin yan, may tinatago. Diba? Kung wala naman yan tinatago, hindi yan matatakot. Kung wala naman yan tinatago, ay nako, hindi niya hahayaan kanyang gamitin ng cellphone niya katulad ng dati. Di ba? Basic na basic. O ito, pangalawa, mahal, senyales na talaga nga namang niloloko ka na hindi mo lang pinapansin o di kaya nagbubulag-bulagan ka lang. Diba? Pangalawa, wala nang oras sa'yo. Diba? Kung dati ay talaga nga namang pwede yang puntahan ka. Diba? Magsasama kayo, magko-call kayo, magbi-video call kayo. Video call, diba? Gamit ang cellphone. Uso yan ngayon sa mga sa mga magjowa na kung saan kapag free time, diba? Gagawa yan ng paraan, masisingit ka niyan kahit gaano pa ka-busy yan sa trabaho, sa kung anong bagay. Merong oras yan kasi nga mahal ka, kasi nga gusto ka. Pero ngayon, napakahirap ng makontak. Diba? Hindi na available. Ano pa, na talaga nga naman kapag sinabi mo, punta ka naman dito, ay sorry, busy ako. Tandaan nyo to kapag mahal kayo ng tao, kapag mahal kayo nung jowa mo, kapag mahal kayo nung asawa nyo, hindi yan magiging busy. Walang taong busy sa taong nagmamahal. Walang taong busy sa taong tapat magmahal. Di ba?
Di ba? Ganun lang ka-basic yun. Ay naku, sinasabi ko sa inyo kung nakakaranas na kayo ng mga ganito, no? Yung biglang naging masikreto ang jowa, naging masikreto ang partner, tapos nawalan ng oras sa'yo. Baka it's your time. It's your time para mag-recalibrate, mag-isip-isip na talaga nga namang nararamdaman ko na, oo, nararamdaman mo na rin na ikaw ay magiging single na. Mag-ingat kayo sa mga ganyan Mag-ingat kayo sa mga taong magagaling lang sa umpisa. Tapos kapag tumagal, kapag nakuha na ang gusto, bigla na lang maghahanap ng iba. Hay nako, ang buhay talaga. Anyway, mahal, bukas pala. Bukas magla-live tayo sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila at ako'y nag-story at pati na rin ang Love Radio nag-story ng mga senyales. Ano ba yung mga red flags, no? Mga red flags or early red flags na nakikita mo sa kadate mo na talaga nga namang dapat alam din ng mga tao para at least hindi na tayo matroma pa. Anyway, hanggang 9pm pa naman si Kim Chino. Naka-live po kami sa Love Radio Manila page, TikTok at Facebook. Tuloy natin ang online kwentuhan doon. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre dito ka lang. Dito ka lang sa istasyon na puno na pagmamahal. At dito ka lang kay Kim Chino, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Oh, bakit pa kailangan magbihis? Sayang di naman ang porma. Marami namang nag-aalay sa'yo. Upo na lang at aawit. Hi mahal, good evening, maayong gabi. Tama ang inyong pagkakarinig. Kami po ay magla-live sa YouTube bukas special edition yan. Maayong gabi tsaka maulan na gabi. Good evening mahal, good evening. Si Kim Chino ay masaya maging engot sa pag-ibig. Uy, totoo naman, no? Minsan kakamahal mo ng maling tao ay talaga nga namang nag-e-enjoy ka, kinakabahan, tapos nininervyos, pero iba rin kasi yung excitement. Iba yung excitement, no? Kapag niloloko-loko ka, di ba? Tinatarantado ka. Sarap ng kape. Roller coaster yung atake. Diba, kinakabahan ka, pinapaikot-ikot ka, pero masaya ka pa rin. Saan ba tayo naka-live ngayon sa YouTube? Boy D, saan ba tayo? Tama naman pala yung sinabi ko. Nalang kita. Ano ba itong bangs ni Kim Chi? Tugtog ng gitara. Uy, anyway, maraming salamat po sa mga punta sa Muntinlupa. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, ang daming nanalo, ang daming sumaya, ang daming nakayakap kay Kim Chino. Wow! Sarap ng mga yakap ng mga mahal ko. Shoutout natin mga taga Muntinlupa, Muntizens. Maraming salamat sa pagpunta sa Hatid Saya concert po namin dyan sa Muntinlupa, Southville 3 Covered Court. Ayun ako, maraming salamat din sa ating mga barangay officials, pati na rin ang tourism department ng Muntinlupa. Grabe, saya nung gabing yun na talaga nga naman kahit malagkit, kahit nanlilimahid, pero ang saya-saya ng gabing yun. At si Kim Chino, medyo napagod din ako noon. Oo, napumunta pa ako sa gilid. Pumunta pa ako sa backstage para magpahinga at mag-recalibrate, mag-re-energize pala.
Uy, maraming salamat sa mga nag-hearts ha. Maraming salamat sa mga nagbigay. Uy, may mga nagbigay din ng kape ha. Ano pa ba? Nagbigay din ng matcha. Maraming salamat, Chean. Na-meet ko rin si Chean in person. Nandyan ata si Chean. Mayong gabi, Kim Chino. Hi, Daniel. Hi, Heidi. Hello, hello. Sa mga magpapabati dyan, magpapagreet, lagay nyo na yung pangalan nyo pati na rin ang lokasyon. 'Di ba? Kung taga saan kayo. Next next event ata namin sa San Juan. 'Di ba magkakaroon ng Wata Wata Festival? Basaan tayo, no? Magpapa-concert kami pero basaan. Sino dyan yung mga taga Muntinlupa? Muntinlupa. Taga San Juan. Taga San Juan. Sama-sama tayo dyan. San Juan. Sarap dyan. Hi, mahal. Nag-enjoy kami sa Muntinlupa. Uy, nag-enjoy din kami, Mahal, pabati naman birthday ng asawa ko. Dong ang pangalan niya. Uy, shoutout natin ng asawa ni Catherine na si Dong. Maayong gabi tsaka happy birthday sa iyo. Ilang taon na. Shoutout din natin yung mga nakita ni Kim Chino sa SM North kagabi. Yan. So kagabi nasa SM North ako. May mga nag-hi at nagpa-picture kay Kim Chino. Kasi nga pupunta. Ang usapan 6:00. Medyo na late ako kasi ang daming nagpa-park. Ang hirap talaga ng parking. Alanganing oras pa. Ang hirap mag-parking talaga sa SM North. Shoutout natin yung mga nakasalubong ni Kim Chino sa SM North, EDSA. Happy birthday din, Andrea Luge. Hello, hello. Pag-greet naman taga Rojas City, Capiz ako dyan. Rojas Memorial Provincial Hospital. Isa pang dighay pala. Rojas City. Rojas Memorial Provincial Hospital. Yung mga naka-duty dyan, nurse, staff, doktor, shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa serbisyo nyo. Ako lagi ko sinasabi, maraming salamat sa mga serbisyo ng mga healthcare workers. Mapa-private man yan or public. Imagine mo, diba? Tatrabaho kayo tapos makakatulong kayo. Tapos yung iba pa dyan, underpaid, diba? Pero at the end of the day, nandyan yung dedikasyon nila. Maraming salamat. Lasang kape siguro yung dighay mo. Oo nga kasi kape pa lang talaga yung milk ko. Lasang MX3, diba? Bibili ba kayo ng MX3 ni Kim Chino? Kapag bibili kayo, bibili ba kayo kapag nagbenta ako MX3? Bukas live po kami. Oo, tama yung napakinggan kanina. Bukas po magla-live kami sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila, ha. YouTube account namin. Doon tayo magkukulitan at ang topic natin yung mga early red flag signs ng kadate natin. Sa dami ng nakadate ni Kim Chino, sinasabi ko sa inyo, alam ko na yung mga early red flag signs na yan. Diba? Bigyan ko kayo isa red flag kapag yung kadate mo. Yung kapag kadate mo, mahaba yung kuko tapos meron pang lupa. Diba? Hygiene yun eh. Hygiene ba? Hygiene. Hi Flora. Hi Helnelda. Ashanti, hello. Maria, hello. Maayong gabi. Nandiyan din si Aileen. Hi Aileen. Sarah, hello. Farmer shot. Uy, taga Camarines Sur ako, sabi ni Warka. Hello, Warka. DJ Kim Chino. Hello. Hi, Alexander. Kaya masarap kainin. Iniisip ko, bibili muna ako mamaya. Sa mga nagtatanong bukas, baka may mga nagchat-chat kasi kay Kim Chino. Sa mga nagtatanong, kami po ay magla-live bukas sa YouTube lang. Oo.
Ay hindi, sige, 10 minutes. Ganito gagawin namin. 10 minutes magla-live kami sa FB, tapos TikTok. Okay? Magla-live kami sa FB at TikTok ng Love Radio Manila para sabihin sa inyo na pumunta kayo sa YouTube. Kasi doon tayo magkikwentuhan. O, ganun ang setup ha. Baka maghanap na naman kayo, hanapin nyo na naman ako. O, sabi ni Boy D, ang hindi manood sa YouTube, hindi raw ako mahal. Paramdam nyo na mahal nyo ko. What? Samahan nyo ako sa YouTube live ko. Ha? O, kopya yun ha, kopya. Kopya. Gwapo ka pala in person. Ano? Minsan di ko na alam kung tama pa bang ano kakwentuhan kayo. Gwapo ka pala in person. So hindi ako gwapo sa digital. Para classroom lang na late nag-announce na magklase. Maraming salamat ha. See you San Juan. Next ano naman. Bakit wala si Boy D sa Muntinlupa? Sabi ni Chean. Si Boy P ang nakita ni Chean. Bakit wala ka raw ba, Boy D? Uy, malayo raw sa kanila. Totoo naman, malayo nga talaga. Malayo. Ilan taon na si Kim Chino? Nasa tamang edad na para magpakasal. Taga-Albay ako, sabi ni Sarah. Shoutout natin mga taga-Albay, mga Oragon. Oragon ba ang Albay? Oragon ba tawag sa mga taga-Albay? Tama ba ako? Correct me ah. Nandiyan sila Jessica. Hello Jessica, Amelie. O, diba? Albay. Buti na hindi ko binasa. Pag ako na-bash, kakaano mo dyan. Si Boy D, ano yung mga pinapabasa sa akin. Buti na lang, sanay ako sa mga ganyan. Magaling ako sa mga ganyan. Ilang taon na rin ako nagla-live. Buti na lang. Shoutout natin si Hana, na-meet daw niya ako sa Muntinlupa. Shoutout natin yung mga umattend ng Hatid Saya concert. Albayano? Totoo ba yan, Roseanne? Orago, di ba? Sa kagroup kong thesis na nakatambay dito, te, ano na, sabi ni Joy. Uy, yung mga nagtitesis dyan, tapusin nyo na. Tsaka kayo mag-siesta. Di ba? Tapusin nyo muna yung mga yung mga chapter. Hanggang 5 ang thesis, di ba? Chapter 5. Tama ba? Hanggang chapter 5 pa rin ba yung thesis? Kasi sa amin hanggang chapter 5 eh. DJ, may lahi ka bang kay drama? Ay lahi. Kapag taga Bicol, alam ko Oragon ang tawag. Pang ano lang yun? Pang Bicol lang. Pag Bicolano ka, Oragon. Pero pag nasa Albay, Albayano. Ganun pala yun. Hindi ba Bicol ang Albay? Oh. Albayano raw, Albayano. Ayun na naman, tawa na naman ng tawa. Shoutout natin si Peter. Pati na rin sila Maria. Hello. Maayong gabi. Blurred ka ba? Hindi ako blurred, no? Japanese ang blurred, di ba? Shoutout taga Davao ako. Hi sa mga taga Davao. Maayong gabi. Kim Chino, hello. Oo, hindi blurred. Kapag nga nakikita, lumalaki mata nila eh. Kapag nakikita nila si Kim Chino, lumalaki yung mata. Kaya alam nyo hindi blurred. Pero maingay ka. Bukas yung ako tanongin dyan sa YouTube live natin. Bukas nyo ako tanongin ng mga ganyang questions nyo. Bakit malabo yung sa Japan? Di ko alam eh. Bakit ba malabo kanila?
Ganun ka rin pala. Uy, maraming salamat yung mga nagko-comment dito na same lang daw yung ugali ni Kim Chino in person. Totoo naman. Kung ano yung nakikita nyo, kung ano yung nakikita nyo, napapanood nyo, mapalive man yan or nakikinig kayo sa radyo, ganun lang din kakulit si Kim Chino sa personal. What? Oh, sabi nga ni Boy P may mga so sabi ni Che super bait talaga ni Kim Chino, parang tropa. Oh, 'di ba? Sabi sa inyo same lang, ganun ako kabait. Hi, Fiona. Hello. Maayong gabi yung mga humahabol pa dyan. Maraming salamat sa mga nag-heart Sabi ko sa inyo, maraming salamat. Na-appreciate namin yung mga nag-heart, nagla-like. Alam mo, boy, laging may times talaga na di ko, ewan ko kung walang nagko-comment, pero hindi ko nakikita yung comment sa FB live natin. Sa Love Radio, Kaya yung nababasa ko lang sa personal ko tsaka TikTok. Ang hot mo pala, DJ Kim. Saan? Kasi mainit yung venue. Mainit yung venue. Kaya baka nga may problema yung may problema yung Meta. Sige na, mahal. It's about time. Oras natin, 7:47. At si Kim Chino ay kakain muna. Nagugutom ako bigla, boy. Anyway, mahal. Hanggang 9 p.m. pa naman ako naka-ere sa 90.7 Love Radio Manila. But for now, dito sa live, mag-end live muna tayo at mag-ingat kayo mag-ingat kayo. Umuulan na raw. Maayong gabi. Maraming salamat, mahal, and bye-bye. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Teats! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama,
kwento. Mula sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Mona, isa sa marami ninyong tahimik na tagapakinig. Mga ano to, Jegs, mga silent tambalanista, yung mga nahihiya. Oo. Mga kinakahiya tayo pero natatawa talaga sa atin. Sa tuwing nakakapakinig ako ng nakakakilig na love story sa Mahiwagang Burnay, hindi ko maiwasang tanungin ang tadhana kung kailan kaya ako magkaka-love life. Eto na. Finally, nagka-boyfriend ako. Masaya naman ako most days, pero nitong mga huling araw, hindi ako mapakali. Kaya naman naisipan kong sumulat sa inyo at humingi ng payo. Ganito po kasi, dahil mahigit 1 taon na kaming magkarelasyon, sinabi ng boyfriend ko na panahon na para ipakilala niya ako sa pamilya niya. Sa bahay daw nila kami manananghali sa unang linggo ng Agosto. Excited naman ako dahil gusto kong makilala yung pamilya niya, pero habang papalapit ng papalapit yung pagpunta ko sa kanila, mas nangingibabaw yung kaba. Gusto ko pong magpakatotoo at ayokong magkunwari. Kaso, napakamahiyain ko. Hindi po ako palakibo. Hindi din po ako sanay makisalamuha sa ibang pamilya. Gusto ko pong mag-iwan ng magandang impression at natatakot ako na baka hindi nila ako magustuhan. Tambalang kumikinang, ano po ang mga tamang gawin sa ganitong unang pagkikita? Kailangan ko po bang magdala ng pagkain o anuman para sa pamilya niya? Ano pa ba yung mga dapat kong tandaan? Kailangan ko po bang makipagkwentuhan sa kanila? May mga dapat po ba akong iwasang sabihin? Paano po ba ako kikilos? Hindi ko naman po hinahangad na maging perpekto o sobrang bongga yung araw na yon. Gusto ko lang pong maging maganda yung experience namin sa isa't isa. Maraming salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Mona. Alam mo, Mona, nakuha mo talaga yung pag-go-overthink ni Nicole sa mga bagay na mana mo. Ito talaga, si Mona talaga, Jegs, yung example ng mga silent na tambalanista, pero ina-absorb yung DNA natin. Yeah. Sobrang overthink mo. Grabe, appear tayo. Sex bomb, Mona. Ay, nako. Alam mo, gets ko naman yan. Siyempre, lalong-lalo na kung gustong-gusto mo yung lalaki. Tas meeting the parents for the first time. Talagang, ano yan, nakaka-stress, na nakaka-pressure, na, siyempre, nandun yung stress at pressure. Kasi dahil gusto mo yung lalaki, gusto mo, magustuhan ka din ng pamilya. Para Gina. Oo. Hindi Diba? lang natin alam kung ilang taon na to si Monay. Kasi, halimbawa, sabi niya? wala siyang binanggit wala na naman edad siyang sinabing edad. Halimbawa, Oo. kung sabihin nating estudyante ka at wala ka namang ano pa na magdala ng no need na magdala ng kung anong magarbo, mamahaling Correct. Totoo. Hindi. Lalo na kung estudyante ka, Oo. di ba? So, alam mo, napakalaki ng role na gagampanan dito ng jowa mo. Yes. 'Di ba? Huwag kang pupunta doon na huwag kang sumugod sa isang gera na ang dala mo lang ay bread knife. Okay? So, kailangan kung susugod ka sa gera, kompleto ka. May Ayan. tangke de gera ka, Oo. may mga machine gun ka, may mga bomba ka, 'di ba? Na malalaman mo lang through your boyfriend. Tama naman sa sinabi ang tanong ni Diego, ano bang edad mo, ganyan. So, naturally, kapag ka-estudyante ka pa lang, hindi naman mag-expect yung mga magulang ng boyfriend mo of so much from you. Kahit naman
nagtatrabaho eh. Hindi naman siguro sila nag-expect Yes. unless talaga mukha silang pera, di ba? At malalaman mo yun sa Oo. jowa mo. Pwede mong tanungin anong favorite ni Correct. mami mo, ni daddy mo. Tama. Yan. Based on experience, kung may mga kapatid ba si jowa na may ganyan na first time to meet the parents, nakatulong ba yung may dinala? Ayan. Or dapat ba, pag magdala ba ako ng ulam, allergic ba sila sa hipon? Yan, oo. O pag magdala ba ako ng ulam, ma-o-offend sila kasi sila na nga itong nag-offer ng pananghalian pero nagdala ka ng pananghalian. Kasi Ayan. I mean, ano yun eh, yung, as an overthinker. As an overthinker, yun yung naiisip ko na posibleng maisip nila na, hala, dahil nagdala ako ng pananghalian, baka sabihin nila, hindi ko kakakainan yung pananghalian nila kasi ako nagdala. So, malaking factor dito yung makilala mo yung mga haharapin mo through your boyfriend. Oo, yan. So mag-download ka ng mga data na yan, yung sinasabi ni Nicole, Yes. ano yung gusto ng kung mahilig sa ice cream. Correct. Pwede o kay dessert. panghimagas, dessert na lang yung dalhin mo. Dessert yung Diba? sayo, o di naman kaya, basta yung ganun, hindi namin alam, kasi hindi naman namin alam kung ano ang hilig nung pamilya. Kung sa tatahimik ba, dadaldal, dun tayo sa gitna. Una, masaya na magkaroon ng isang bisita na listener. Pero ayaw din naman natin ng mga bisitang parang patatas. Diba? Sana patatas ka na lang. Di ka Paano talaga... nga yung patatas? Explain mo sa amin, Nicole. Paano maging patatas? Paano maging patatas? Sige nga. So, yung patatas, ang patatas, pag halimbawa ang patatas ay nasa loob ng basket ng grocery. Tulala lang siya. Kawawa naman yung patatas. Nananahimik. Binansagang tulala. So, wag kang patatas. Wag kang tulala. Kasi, lahat ng extreme hindi maganda. Sobrang daldal, nakakairita. O over yung pagkabibo-bibo na alam mo lahat, nakakayamot yon. Pag over naman ng katahimikan na para ka ng patatas na tulala, nakakainis din yon kasi kinikwentuhan ka, wala ka reaksyon. Ayan. In short, engage into conversation. Oo din. No need naman na magbida-bida ka, di ba? Hindi Engage kailangan. lang. Oo. Maging magalang, po at opo, yung mga ganon pero alamin mo rin, Jex, aalamin mo rin kung gusto ba nilang pinupo at opo sila. Ayan, oo. Kasi may mga ganon na na-offend. For example, meron ako naging jowa, eto kakilala ko. Ay, eto na. So, meron akong kakilala. So, jowa ko dati, wala naman siyang briefing sa akin. Basta, hindi rin ako nagtanong. Yun yung mali ko. So, dapat nagtatanong po talaga kayo. So, punta ako doon. So, syempre, naturally, dahil mas matanda sa akin, sa amin, tapos nasa Pilipinas tayo, kultura natin yung pagmamano. Yung pala, hindi siya nagpapamano. So, nung magsisenyas ako ng mano, talagang inalis niya yung kamay ko na medyo galit. Oo, tinapik niya talagang ganon. So, hindi pa ako nakakapasok ng bahay, ekis na ako. Nakaka-stress, di ba? So, ayaw natin yung mga ganun. So, ask a lot of questions. You have time. First week of August pa yan. So, meron ka pang panahon para magtanong. Gusto niya ba nagpopo at opo? Gusto niya ba na nagbe-bless? Gusto niya ba ng beso? Gusto niya bang tawagin agad ng tito o tita? Or ma'am o sir ba ang tatawag? Ganyan. Yung mga ganong klase mga eksena. Tigit sa lahat, you should enjoy. I mean, mahirap kasing mapunta ka sa isang sitwasyon na nakaka-pressure na hindi ka na talaga nag-e-enjoy. Ayan. Ito muna para mas malinaw sa'yo yung sitwasyon na ilalagay namin yung perspective na on a parent side. Halimbawa, si Nicole. Meet the parents. Ayan, halimbawa, palagay natin in the future, si Prince. Princess or si Prince. Oh, may dadalhin ano bang ini-expect mo? 10K. Ayun, tapos! Kung hindi pwedeng 10K, edi 20K. Gate pass yan. So kung wala kang ganon, ekis ka na. Hindi, ang na-expect ko, sige, tama, POV of a parent. I would expect na magalang. Oh, yun. Yun, ayoko ng masyadong presko na... Yung feel at home. Sobrang yan. feel at home. Ayoko ng ganon. Dapat magpapaalam siya kung maghuhugas siya ng kamay. O magpapaalam siya kung... yung mga ganon, ayoko yung parang sobrang feel at home na
bigla na lang tatayo at maggagalaw ng mga gamit. ayan. Yan. Yung mga ganon. So, ayoko na masyadong presko. Gusto ko ng magalang. Kung magbe-bless, pwede naman. Kasi wag na ako magkunwari. Nagbe-bless naman talaga sa akin na yung mga tao. Mga ganon. At kung may dalang pagkain, it's a yes for me. At sweets. Yan. Diba? So, tingnan mo. POV. Ang dami mong nakuhang information. Yan. Dahil sinabi ng magulang at kilala mo yung magulang mo. O ikaw. Bilang naman sa akin lang naman, yung paggalang. Again, importante yung paggalang. Yung Respectful talaga pagpasok pa lang, dapat. magandang araw po. Yan. Yung ganun lang, simple lang. Ako, okay na ako doon. Correct. Wala naman siya. Kahit 20, Kasi 20K, sure ka? Hindi, 30K. Mas matindi kailangan namin. Balit yung 20. 30 na natin. Diba? Huwag kang tatawagin na bro, dude, hi dude. Yun. Siyempre may paggalang pa din. Diba? Kahit na Gen Alpha sila o kung anumang generation na ang tawag sa kanila. Diba? Iba pa rin yung gagalang ka sa mas matanda sa'yo. Ayan. At hindi rin din naman maganda, merong mga mahiyain din naman na yung hindi nagsasalita. Diba? Patatas nga. Patulala. Na pag maganda ka ba, yung parang ngingiti ka lang. So, kinakailangan may lumabasan magandang araw ko. Correct. Ayan. At saka alam mo pang isa pang pinakaayaw ko, sige, POV ng parent, ayoko yung inaya na kitang kumain, ang Ayun. dami mo pang pabebe. Oo, yan. Yan ang pinaka nakakairita sa bisita. Yung nag-prepare kami dito, oy. Tas ang dami, pinagluto ka. And obviously, ito yung dahilan kung bakit kayo nandito ngayon. Kakain tayo. Ayan, kasi kung gusto mong i-impress yung parents din naman gusto ding i-impress ka. Ikaw, kasi diba? nilatag ka rin din yun ng anak nila eh. Honestly, kung ayaw nila, hindi naman nila sasabihin, sige na nga, papuntahin mo dito. Maaaring napilit, pwede rin yun, di ba? Pero, of course, they will also put their best foot forward. And then, siguro, umiwas ka rin sa mga sensitive topics. Religion, gender, politics, yan. Yung tatlong yan. Iwas ka dyan. Ayan, kasi baka hindi ka na makalabas. Baka makalabas ka pero sugatan ka. Kasi inekis ka. Ayan. Saka ka na lang, kahit nga sa mga close friends ko, Jegs, hindi na ako nag-bother to talk about yung mga sensitive topics kasi ayoko mag-friendship over. I mean, ang dami namang ibang pwedeng pag-usapan. So, iwasan mo na muna yon. Anyway, in time, kapag ka-close na kayo, eventually mag-level up naman yung conversations to that eh. So, importante lang na na kalmahan mo lang. At saka magtanong ka, huwag mahihiyang magtanong. Ayan. Pero yun yung may advice namin sa'yo. Ayan. So, sabihin mo rin din, yung totoo na mahiyain po kasi akong tao, at least eventually maiintindihan. Kung bakit ka ganon. Kung bakit ka ganon. Tapos, ang mahalaga din, maging honest ka. Kasi mahirap din naman to pretend to be somebody that you are not. Yes. Pag tinanong ka, halimbawa na, saan ba nagtatrabaho yung mga magulang mo, ganyan, tapos nagpapa-impress ka. Ang tatay ko po ay CEO ng isang machinery equipment industry, ganyan. Keneme, yung nanay ko po ay, pero hindi naman talaga. Ayan. Paano kung nagtanong tungkol doon? Paano kung kilala nila yung binanggit mo na kumpanya? Tapos sila pala yung may-ari. Totoo! Diba? Mahirap mag-pretend to be somebody that you are not. Yan. So wag ka nang start na maging transparent. First start. At syempre yung pagiging mahiyain mo, eventually mawawala din yan. Totoo. Kapag ka, nakilala ka na nila. Tsaka at ease ka na. Kapag ka comfortable ka na sa kanila. Tsaka along the way, yung relationship ninyo, mag-iiba yung dynamics, i-empower ka, dapat kung mahiyain. Like for example, sa akin, yung si Let, yung asawa ko, mahiyain siya, pero may time na talaga na si Raulo. Diba? Pero may time na talaga nag-i-switch siya doon sa nature niya na medyo mahiyain. Depende din sa mga kausap So kapag ka comfortable, lalabas din naman at lalabas diba? Papayag ka, naniniwala ka ba, Jegs, na parang kailangan lasingin mo? Minsan may mga ganun Kasi yung tatay ng nanay ko, yan, yung lolo ko, yun yung parang isang paraan niya na para malaman ko, lasingin na yan. Lasingin yan. So nilasing nila yung tatay ko. Parang ganon. So para lumabas yung tunay na ugali, diba? Kasi lumalabas daw talaga ang tunay na ugali kapag ka nakakainom. May mga ibang ginagawa yun. So dapat maghanda ka din. Mahirap na hindi mo paghandaan yung pag-inom, di ba?
So, wag mahihiya na magtanong. Oh, yan. Oh. Ganyan. So, kumuha ka ng mga data, download ka ng data dyan sa boyfriend mo. Ano bang klase yung mother niya, yung Correct. father niya. Para at Tama. least, meron ka ng kahit anong picture. Basta, sa POV ng isang magulang, ang hinahanap lang namin yung marunong magrespeto. Totoo. Yun lang. Hindi presko, marunong magrespeto. Tsaka yung, magkano yun? 30K. 30K. I realized, ayoko na pala ng 20. Di ba may maintenance 30 na tayo? na, kaya nga eh. Kaya Ang babag- mahal every month. Nakakainis. Buti na lang may PWD talaga. Kaya nga. Dahil sa maintenance, wait lang. 35K. Di ba? Hindi, maganda yung magpa-impress. Halimbawa, yung nanay mo, mahilig sa mga bagay-bagay na kulay pink. Oh, yun. O kaya mahilig siya sa mga alahas. O kaya mahilig siya sa mga burloloy. Oh, yun. O, di ba? Madali eh. Oo, basta Madali na siya importante ngayon. magtanong. Oo. Ayan. Kaya nga sabi ni Nicole, wag ka basta susugod sa gera na. Wala, bread knife lang yung dala mo, mapurol pa. Pambihira. Wala ka man lang kaalam-alam. Tsaka yun nga, yung parang over sa papa-impress to the point na pagsisinungaling na siya. No need na magpa-impress ka. Yun lang yun. Kasi kung minsan, diyan ka nadadali. Oo, diba, eh. nakakapagbitaw ka ng mga salitang masyadong exage. Correct. Natandaan ko dati, merong sinundo ako para sa isang prom. So, nagpapa-impress talaga ako dito sa lalaking to kasi crush na crush ko talaga siya. Sinundo ako sa bahay. Tapos nakita niya may nakasabit na gitara. So, sabi niya, sino nagigitara sa bahay? Sabi ko, ako. Ituloy natin sa podcast to. Marami akong kwentong kasinungalingan. Tapos sabi niya, talaga? Sabi niya, what songs do you play? Sabi ko, iba-ibang genre. Isang malaking etchos! Nakakaloka! Ay, nako! Oras natin! 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Chino! Opa. At kahit maputi na ang buhok ko, DJ pa rin ba ako nun? Hindi naman siguro, no? Ewan ko kung ganong level ba ang aking dedikasyon sa pagsasalita. Oo. Pero one thing is for sure, I love what I am doing right now. Di ba gano'n naman talaga minsan na talagang kapag mahal mo ang ginagawa mo, hindi mo na mamalayan na ilang taon ka na pala, ilang taon ka nang nagda-drive, ilang taon ka na nag-DJ, ilang taon ka na nagtuturo. Kaya sana no, kung ano man o kung nasan ka man ngayon, sana masaya ka para at the end of the day, kahit hindi naman lahat na bibigay sa'yo, ay talagang namang
masaya ka sa ginagawa mo. Diba? At kung ikaw ay nasa relasyon ngayon, na talagang nga namang dehado, sana masaya ka kahit ikaw ay niloloko. Anyway, DJ Kim Chino po nagbabalik at di ba nga sabi ko sa inyo sa ating Chinitok Usapang Pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, ibibigay ko yung mga posibleng senyales na talaga nga namang niloloko ka na ng karelasyon mo. Oo, para alam na natin kung magtatagal pa kayo at para alam natin kung kailan ka mag-move on. Recap na tayo, mahal. Isa sa mga senyales na talaga nga na mga posibleng niloloko ka na ay ang pagiging nagiging masikreto si jowa. Ito yung sinasabi natin na dati okay lang na galaw-galawin mo ang kanyang cellphone, okay lang na mag-selfie ka, okay lang na talagang nga na mga nakikiscroll ka sa cellphone niya, pero all of a sudden, biglang nagbago, biglang masikreto na talaga nga namang parang ninenervyos kapag ginahawakan mo na ang cellphone mo. Diba? Or cellphone niya. Nagpalit na rin ng password, di ba? Yun yung mga senyalis na talaga nga namang parang may tinatago na siya bigla. Isa yan sa indikasyon na talagang nagloloko na yan. Isa yan sa indikasyon na bakit ka magtatago ng kung ano man kung mali yan or kung wala ka namang ginagawang mali. Di ba? At ang pangalawang indikasyon na pwedeng niloloko ka na ng jowa o asawa mo ay kapag wala na siyang oras. Di ba? Yung biglang marami ng overtime sa trabaho. Biglang ang dami ng dahilan, biglang hindi mo na nakikita, biglang hindi na or nagiging busy na, hindi mo na nakokontak. Isa yan sa mga kadahilanan kung bakit naghihiwalay ang mga tao o di kaya nawawalan ng sparks. Kasi nga nagiging busy, pero ang totoo, walang taong busy sa taong nagmamahal ng totoo, di ba? Kung lagi nang nagiging busy ang sinasabi sa iyo, aba, meron na yang iba, meron na yang tinatrabaho. Huy! At ang pangatlo't panghuli, mahal, senyales na pwedeng nagloloko na yung jowa o asawa mo ay ang panlalamig katulad ng panahon ngayon. Diba? Minsan umuulan na no? Pero yung pagiging madalas na nanlalamig na sa'yo yung jowa mo or partner mo, ay naku, sinasabi ko sa'yo, mainit na yan sa iba. Diba? Yung parang hindi na interesado. Paano ba masasabi kapag nanlalamig? Yung hindi na interesado mag-update, hindi na interesado sa buhay mo, hindi na interesadong makasama ka, hindi na interesadong makausap ka. Diba? Yun na yung panlalamig Parang read between the lines na lang. Na minsan ginagawa nila tong panlalamig na to para ikaw ang umayaw. Para ikaw ang umiyak, para ikaw ang masaktan, tapos ikaw na yung magle-let go sa kanya. Huwag mo i-let go agad, kausapin mo. Ano yung dahilan, ano yung rason, tapos baka maayos pa, pero kung ayaw na talaga, that would be the time na talagang i-let go mo na. Kasi at the end of the day, ikaw na lang ang magtataguyod sa relasyon na malamig. At tama nga yung sinasabi nila na kapag nanlalamig, biglang lumalabo katulad ng mga pitchel at baso na may malamig na tubig. Ganon din ang relasyon. 'Di ba? Na kapag nanlalamig, lalabo at lalabo yan at ikaw mismo ang magle-let go. Anyway, ile-let go ko na kayo. Ako'y sisibat na. Happy Monday. But for now, balik na muna tayo sa Rock-Rockan Music at susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ingat, mahal! Metro's #1 Love Radio. Basic!